Paday, o na bagang pigsabi ko sa mo pading baot. O na pigsabi ko sa mo. Nasa gilid kita kan dagat. Pero may swimming pool ako digday. What? Talaga man ang ganda ikaw nang pa din naghambo. O yan na. Hiling ang gayon na anak. Bako pa ang tapos pa de. Bako pa ang tapos? Bako pa man tapos ah. Pili-pili ka na dyan ng mga rigos. Pili na maglampaw dito. Oh, siyempre. Ano sa paghuna mo? Very clear, very nice. No nice. Ara mo yan, may mga ilaw pa yan dyan. High-tech ang sa kuyang swimming pool. Uy, mga ilaw ah. Tawag doon, papailawang ko ah. Tara mo ako, nagtitipid ako sa kuryente. Magayunon magkano mo kayo ng siyempre. swimming pool mong ini. Alabaong pati. Kakaganan ko pa. Ara mo kaya dyan. May gigibuhon pa ako naman sa Balyo Kipispan. Pispan? Para sa mga tilapia ko naman na ataman. Nagkarasino pa. Pwede ako boss magbuhi man ki ano dyan? Saan? Magbuhi man sa pispan mo? Oh, dahil. Kung tilapia sa emo, mabuhi man ako dyan boss. Balaw. Oh, dahil. Magkunyang ka naman sa nakiriya mo. Dahil mo pagbalihan man ang mga sira ko dyan. Oh, ano? Sabi mo makaligos ka dahil kapag dyan minalampaw. Tiglipot ako boss. Tiglipot na. Umalingali, talakaw-lakawan tangani. Tangaling mahiling mo ang view paligdi sa parting ini. Sa pamilya mo, pwede mong ipag-ibadigde. Libre ka sa nadigde. Magutong ka talaga boss. Ay, siyempre. Ako na may pang-aki. Oh, ay, siyempre. Kung may panggurang, may pang-aki. Kitam, ang gayon na yan. Pang mga aki yan. So, mga gos-gos, duman sa inutan. Ay, siyempre naman. Iwa kita dyan na CR. Kung mabunay ka, may CR siyempre. Tama hilumlong. Ano sa pag-una mo? Bagayon daw ining naasipan kong ina? Magayon ini boss, lalo kung matapos-tapos. Ay, siyempre. Akong kaon mo, caretaker. Ada. May mga ano ako dyan. May mga tao na ako dyan. May chicks ako boss na ipapamidbid sa mo. Dahil na pagparapalo. Dahil na pagparapalo yan. Paligdiha sa kuya. Tara ko pa namin midbidan. Laog na ang pirme. Trabaho. Ayan. Sa opisina ko. Dahil ka na sa makaon na bikin madi mo. Rimati naman kita dumaan. Iyo tabi. Pero imbitaran ko mo si Madi. Pwede. Pagsabay mo ko sa duwa. Bata pa bang gina? Tawag na rin na naman sa mga kumpadre ko. Mga madrina ko. May ka pa ba talaga? Makurokaranta kami dyan. Makurokaranta ka mo? Kaya kung maabot mo pa man, alit-alata, dakol ang mga pigpaharanda kong pagkaon dyan. Ipunaw na naman yan. Ha? Ipuna. Jesus. At subago baga nagutidan ka na. Paano kayo ni Ma? Dumanang ulit kita sa taas. Isaw tata na sila si Doc Rivera. Doc, maraming salamat. Nakakontent mang ginari kami dito. Ayan, kay Doc Rivera po yung mga idol. Kita, ang ganda. Thank you so much, Family Rivera. Hello, Ma'am and Doc Rivera sa lahat ng ka-family. Thank you so much. Thank you po.